Pag-usapan natin ang vectors in R-cube or mas kilala na Cartesian space. A vector in R-cube is an ordered triple of real numbers A, B, C. So, ang ginamit dito ay angled brackets, hindi parentheses, kasi ito ay vector at hindi point. Yung A, B, and C ay tinatawag na components ng vector. If the initial point of a vector is x sub I, y sub I, z sub I, and its terminal point is x sub t, y sub t, z sub t, then the vector components are x sub t minus x sub I, y sub t minus y sub I, z sub t minus z sub I. So, coordinates muna nung sa terminal minus yung coordinates nung sa initial point. Okay? Ang vectors ay maraming representation. So, para lang meron tayong unique na representation na pinag-uusapan, consider natin tong special na representation nila. Ito yung tinatawag na position representation ng vectors. So, consider natin tong vector ABC. So, yung position representation niya ay yung vector ABC pa rin, pero yung initial point ay nasa 0, 0, 0 at yung terminal point ay nasa ABC. So, anong nangyari dito, parang drinag lang natin, no, yung vector ABC doon sa place kung saan yung initial point niya ay tatama sa 0, 0, 0. Automatic yung terminal point niya ay tatapat dapat doon sa point ABC. Pag-usapan naman natin ang magnitude at saka direction angles ng mga vector sa R-cube. So, i-consider natin tong vector A, kung saan yung components niya ay ABC. Yung magnitude ng A, denoted by this one, yung parang naka-absolute value pero dalawa. Ito ay equal lamang sa square root ng sum ng mga squares ng mga components niya. So, square root ng A squared plus B squared plus C squared. Unlike sa vectors in R squared, dito meron tayong tatlong direction angles. Okay? And pangunahan ko na, ito ay for non-zero vector lamang. So, ano ba yung direction angles? Ito yung mga smallest non-negative angles, alpha, beta, and gamma, measured from the positive side of the x-axis, y-axis, and z-axis respectively to the position representation of A. Okay? So, para mas makita nyo, so consider natin tong Cartesian space natin. And then, meron tayong vector dito. So, ito yung alpha, yung angle formed by the vector with the positive x-axis. Ito yung beta, yung from the positive y-axis naman mineasure. And then, ito yung gamma, from the positive z-axis mineasure. Again, ito ay minimeasure lamang doon sa position representation ng vector, hindi sa ibang representations. Okay? So, another example, kunwari meron tayo ditong vector. Ito ay imagine niyo pababa, no? So, ito yung sa alpha. Again, measured from the positive x-axis. Ito yung beta, yung from the positive y-axis. Ito yung gamma, measured from the positive z-axis. Ito yung mga direction angles ng isang vector sa R-cube. So, ngayon pag-usapan natin kung paano naman sila isosolve. And before that, i-introduce natin yung direction cosines. Ang direction cosines ay gamit na gamit din, no? So, hindi lang lagi yung direction angles. So, I think worth it na i-discuss siya. If alpha, beta, and gamma are the direction angles of A, kung saan yung components ng A ay ABC, then cosine alpha ay equal lamang sa first component divided by the magnitude. Yung cosine beta ay equal lamang sa second component divided by the magnitude. Yung cosine gamma ay equal lang sa third component divided by the magnitude of A. So, ito yung mga direction cosines. Hindi pa ito yung direction angles, no? So, remarks, yung cosine squared alpha plus cosine squared beta plus cosine squared gamma ay equal lamang sa 1. Another thing, yung alpha, beta, at gamma ay from 0 to pi lang or 0 to 180 degrees. For the direction angles, madali itong masolve since 0 to pi lang naman yung mga alpha, beta, gamma, then lahat sila pasok sa range ng arc cos. So, solving for alpha, beta, and gamma, we have alpha equals arc cosine ng first component divided by the magnitude. Beta equals sa arc cos ng second component divided by the magnitude.
Yung gamma ay equal lamang sa arc cos ng third component divided by the magnitude. So, pansinin nyo, galing lang rin to sa direction cosine. Sinolve lang yung alpha, beta, and gamma. So, punta tayo sa ating first example. Determine the components, magnitude, and direction angles of vector A with initial point at -2, -1, 3, and terminal point at 5, -4, 6. So, ano yung una natin gagawin? Coordinates ng terminal minus yung coordinates ng initial. So, nasang terminal dito yung 5, -4, 6. So, yun yung mga mauuna. We have 5 minus -2, -4 minus -1, at saka 6 minus 3. So, simplify lang natin. Ang 5 minus -2 ay 7. Ang -4 minus -1 ay -3. Ang 6 minus 3 ay 3. So, ito na yung components ng vector A. So, before tayo punta sa magnitude, take note, alam na natin yung components, no? 7, -3, 3. Bakit? Magagamit natin to dito. Dahil yung magnitude ni A ay equal lang sa square root ng 7 squared plus -3 squared plus 3 squared. So, simplify lang natin. We have square root ng 49 plus 9 plus 9. So, simplify pa, we have square root of 67. At ito ay hindi na natin masisimplify pa, no? So, mga meron na tayo ay yung components at saka yung magnitude. So, para dun sa direction angles, yung alpha daw ay equal sa arc cos nung first component divided by the magnitude. Yung beta ay equal lamang sa arc cos nung second component over magnitude. And then yung gamma ay equal lamang sa arc cos nung third component divided by the magnitude. So, ito na yung direction angles natin. And we're done with example number 1. Then, yung components ni A ay equal lamang dito, no? So, yung first component ay equal sa magnitude times cosine alpha. Yung second component ay equal lang sa magnitude times cosine beta. And then, yung third component ay equal lamang sa magnitude times cosine gamma. So, kung napapaisip kayo kung saan to galing, balikan nyo lang yung mga equations natin kanina sa direction cosines. And makikita nyo na kung paano nakuha ito. Okay? Ito yung small a, small b, small c, no? Yung mga components. Punta tayo sa example number 2. Determine the components of the vector with magnitude 3 and its direction angles are alpha equals pi over 2, beta equals pi over 6, and gamma equals pi over 3. So, anong gagawin natin? From the previous slide, yung components ay equal lang daw sa magnitude times the direction cosines. So, since given na yung magnitude at yun ay 3, given na rin naman yung mga direction angles, then, isa-substitute na lang muna natin to. So, we have 3 cosine nung alpha, which is pi over 2. 3 cosine nung beta, which is pi over 6. 3 cosine ng gamma na pi over 3. So, substitution lang to. And then, from here, mag-evaluate na tayo. Ano ba ang cosine ng pi over 2? Ang cosine sa pi over 2 ay 0. Cosine sa pi over 6, we have square root of 3 over 2. Cosine sa pi over 3 ay 1/2. So, kung di pa rin kayo marunong mag-evaluate ng trigonometric functions, merong link sa description below at saka meron din dyan sa taas, no? So, magiging ganito na lang. 3 times 0, 3 times square root of 3 over 2, and then 3 times 1/2. So, yung first component ay magiging 0. Second component ay 3 square root of 3 over 2. Third component ay 3/2. And tapos na tayo sa example number 2. Isa pang napakalagang concept sa vector ay itong unit vectors. Ano nga ba ang unit vectors? Ito yung mga vectors kung saan yung magnitude nila ay equal lamang sa 1 unit. So, meron tayong tatlong special vectors, si I, J, K. Si I equals sa 1, 0, 0. Ito yung unit vector in the direction of the positive x-axis. Si J, ito yung 0, 1, 0. Siya yung unit vector in the direction of the positive y-axis. Si K ay si 0, 0, 1. Ito yung unit vector in the direction of the positive z-axis. Consequently, any vector A with components A, B, C can be expressed as A times I plus B times J plus C times K.
Sila yung mga special unit vectors natin, no? Pero syempre, maraming pang unit vectors. In fact, there are infinitely many of them. Kung given tayo ng isang vector A na ang component sa ABC, pwede tayong kumuha ng unit vector sa direction niya, no? And yung components nun ay yung components pa rin ni vector A divided by the magnitude of A. Since ito ay nakadivide sa magnitude ni A, bawal na 0 yung magnitude ni A. In short, itong unit vector sa direction ni A ay mag-work lamang kapag si A ay non-zero vector. Kung given kayo ng direction angles, pwede pa rin kayo makakuha ng unit vector in that direction, no? Kasi yung components niya ay yung mga direction cosines lang naman. So, para lang makita niyo idea ng unit vectors, ito si I, magnitude niya ay 1. Pa-positive x-axis. And then si J, magnitude 1, direction niya yung positive y-axis. Si K, magnitude 1, direction niya ay positive z-axis. And then meron tayo ditong vector A. So, mahaba siya. Pwede na mas maiksi pa yan sa magnitude 1, no? Mas idea lang ay yung unit vector sa direction ni A ay same sila ng direction ni A, pero yung magnitude niya ay 1. So, example number 3, determine the unit vector in the direction of A equals 1, negative 3, 2. Again, ang magnitude ni A ay equal lamang sa square root ng sum ng squares ng mga components niya. So, we have magnitude ng A equals square root ng 1 squared plus negative 3 squared plus 2 squared. So, simplify natin. We have square root ng 1 plus 9 plus 4, which is equal lamang sa square root of 14. Ito ay magnitude lang. So, ang gusto natin ay unit vector in the direction of A. So, i-divide lang natin yung components ni A by the magnitude. Yung unit vector in the direction of A ay equal lamang sa 1 over square root of 14, negative 3 over square root of 14, and 2 over square root of 14. So, ito na yung unit vector sa direction ni A. Sa pang-example, determine the unit vector with the following direction angles. So, ang given sa atin ay direction angles. Again, ang components ay equal lamang sa direction cosine. So, yung unit vector sa ganyang direction ay equal lamang sa cosine ng pi over 4, cosine ng pi over 2, cosine ng pi over 4. Ito ay equal lamang sa square root of 2 over 2, 0, square root of 2 over 2. And ganun lang siya kasimple. So, yung huli natin pag-uusapan na yung zero vector. Ito yung vector sa R cube na magnitude ay 0 unit. Yung direction niya ay indeterminate. Annotations niya ay 0 na may arrow or 0 kung nagkakaintindihan yung reader at yung writer na vectors ang pinag-uusapan. O kaya yung ordered triple na puro 0. 0, 0, 0. Minsan, ginagamit din yung O or capital O, no? Sa next topic natin, pag-uusapan natin yung mga operations sa vectors. Okay? That's it for this episode. Kung na-appreciate mo ating discussion, don't forget to like and subscribe and share this to your friends. See you next time.